Hi guys, it's I November Rain and welcome back into my YouTube channel. And today's video, naglabas na ng ano ng statement si ano Cliff Lewis yung uh, binalita na sinigawan daw niya si Jillian Robredo sa Baguio Public Market. So, panoorin natin yung ano yung statement niya kung totoo ba talaga si Jillian yung sinigawan niya. Okay. Uh, hello po sa ating lahat, isang magandang magandang gabi po sa ating lahat sa uh, buong Koldilyera at sa buong Pilipinas. Uh, kung maalala niyo po kahapon dito po sa Baguio Public Market, kahapon po ng uh, oras, hindi ko po alam kung anong oras yon pero nagmamadali po kasi ako kahapon, ano. Tapos po, ang nangyari po, nag, uh, lahat po ng supporters ni Lenny ay uh, binablock nila yung daanan ng Baguio Market. Ngayon po, sa mga nagmamadali po kasi na, ng oras na yun, halos lahat po kami, nag, uh, halos excuse na po, nagmamakaawa na tumabi sila kasi may hinahabol kaming oras. Ngayon po, itong nangyari po na ito ipapaliwanag ko po sa inyong mabuti. Kung ano yung totoong nangyari dahil po yung lumabas po sa TV5 ay hindi po totoo. Hindi ko po nakikita yung anak po ni Madam Lainey at hindi ko po nakakausap yung anak ni Ma'am Lainey. Ni, ni nakaharap po ay hindi ko po nakakaharap. Uh, nung, araw, nung araw at oras po na yun, uh, ang kasagutan ko po ay yung supporter. Kasi ganito po ang sinabi sa akin kahapon. Nung sinabi ko po na excuse po, padaan po kasi nagmamadali ako, ang sagot po sa akin ay wala akong pakialam. Ang importante, iboto mo si Leni. Ngayon, ang sagot ko po nung ganun ang sinabi sa akin, ay ganun po ba, hindi pa po nananalo si Madam Leni, nagiging diktadorya na kayo. Bintang kayo ng bintang na si Marcos ang diktadorya hindi pala kayo pala ang diktadorya. Yun ang sinabi ko. Kaya ah uh, so hindi mo pala si Jillian yung ano, yung sinigawan niya. Ang kasigawan niya ay yung supporters. Kasi daw ah, uh, nagmamadali siya, hinarang siya ng mga ano, ng mga army ni ano ni ni, ni Lenny or ni Jillian. So nairita siya kasi ah uh, uh, nag excuse na daw po siya para makaalis na siya doon sa public market. Siguro lah lahat naman tayo may mga ginagawa, di ba? nag excuse na daw po siya. Uh, sabi daw nung ano, nung army ni ano, ni uh, Pink Army ni Lenny or ni Jillian ay wala kaming pakialam basta iboto mo si Lenny Robredo. Dai. I agree sa sinabi niya, diktador na. Di pa nananalo si Lenny. Eh. Diktador na yung mga ano niya, mga kampo O, di ba? Bongga. So, uh, hindi naman tama yun. Kung, kung ayaw nung tao sa kandidato niyo, rumispeto kayo. Huwag niyong perwisyuhin yung mga tao na gahanap buhay, nagmamadali, nagtatrabaho. Kasi kung perwisyuhin niyo sila, magagalit at magagalit talaga sila sa inyo. Hmm, nagkaintindihan. Ay, pambihirang patis. Uh, let's go. Panoorin pa natin. Kaya po, uh, lumapit po yung isa po na supporters ulit na babae. Hindi ko po alam kung ilang edad pero naglalaro po sa 50, pataas ang edad nito. Kasama po yung dalawang pulis at uh, idinuduro-duro po ako nung babae. Kaya sabi ko, wag mo akong iduduro-duro kasi taga dito ako, igurot ako, kayo dayuhan lang kayo. Hanggang doon lang po yung sagutan namin dahil hinawi po ako ng ating kapulisan ng Bagyo. Alam ko po siguro kung ako po ay may mali sa mga sinabi ko, yun din po ay sa kadahilanan po na bastos po ang mga supporters ni Leni kahapon. Hindi man po sana ako maging bastos kung hindi pa po sila nagsalita at hinayaan na lang po kaming dumaan. Kaya po ang Bagyo Public Market or ang public market po ay hindi po dapat pinagsasagawanan ng ganitong okasyon dahil may mga talaga pong uh, lugar na kung saan natin pwedeng gawin ang mga ganitong okasyon. Hindi po nila rinespeto ang market. Pati po ang mga nagtitinda, sinasarahan na po nila yung mga tin, yung mga paninda. So hindi pa po sila nakakatinda. Kahit sinong tao po ipaglaba, ipinaglalaban po kung ano yung tama. Ngayon po, kung alam nyo po na ang ginawa ko ay mali, pasensya na po kayo. Hindi po ako humihingi ng tawad sa nangyari kahapon. Dahil wala po akong dapat ipaghingi ng tawad. Ito po ay uh, uh, seryosong uh, sinasabi ko to. Uh, wala pong nagturo sa akin. Wala po akong kodigo. Buong puso ko po 'to na sinasabi sa inyo na hindi hindi ako hihingi ng tawad. Bagkos dapat TV5. Sobrang sinungaling ka. Ginawa mo pang ano, inedit-edit edit mo pa. Hindi mo pinanood yung buong video. Sinasabi mo na sinigawan ko si Lenny ay yung anak ni Lenny. Hindi ko nga nakaharap yung anak ni Lenny. Kung sino ka man na TV5 ka. Dahil yun ang totoo. Kung makikita nyo sa video, ang kausap ko doon, yung supporter at saka yung pulis. Hindi ko po nakakaharap ang anak ni Leni. Kaya pakibura po yung news nyo na yan at baguhin nyo po ang binabalita nyo sa mga tao. Dahil kayo po na media, minsan kayo sinungaling. Ayun lang po ang gusto kong sabihin sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po at sana sa mga kapwa ko, uh, igurot sa mga kababayan ko na makalini. Wala po akong personal na galit sa Leni. Pero ito po ay talagang na permiso lang po ako kahapon at pinaglaban ko lang po yung aking karapatan bilang mamamayan. Maraming salamat sa inyo. So ayun nga TV5, TV5, ayusin mo naman yung ano, yung balita mo. Kasi 'di ba, ah uh, wala ka naman doon sa pangyayaring 'yon. Tapos <laughs> Sabihin mo si Jillian yung sinigawan. Hindi naman ganun, tv Ayusin mo. Ayan, tuloy. Nakakahiya. At saka, nakakairita. Kasi, kailangan nilang gawin yun sa mga tao na ito talaga ibuto nyo. ba? Diba? Kung, yun nga, ito nga, ito nga yung sasabihin ko sa inyo. Kung ayaw sa inyo ng tao, huwag nyong pilitin. Huwag nyong anuhin. Huwag nyong papaguhin yung isip nila. Kasi, nakapag-decide na yan sila. Doon kayo mga mpanya sa mga hindi pa nakapag-decide. Para, may chance pa kayong makuha yung mga, ano, yung mga boto nila. Mambihira naman kayo, just ko. Ayan, yung tao sa tao nyo, itigil nyo na yan. Hmm, wala kayong mapapala. Promise. O, siya, bye. Isa lang talaga ang uh, sasabihin ko sa inyo. Kung ayaw sa inyo ng tao, yung pilitin. Okay? Kasi kung makakapirwisyo kayo sa hanap buhay at pang-araw-araw na ginagawa ng mga ta tao or ng mga mamamayan ng Pilipino, talagang magkakahilahan kayo ng buhok. Kahit naman siguro ako sa side ko. Kung ako yung ano, kung ako yung nga, nandoon, tapos Uh, may nahabol akong oras, may trabaho ako, or uh, nagmamadali ako, or baka may nag-aagaw buhay sa pamilya, ang mga ganong eksena. Tapos, gaganonin ako, Day, sinasabi ko sa inyo, magkakahilahan tayo ng buhok. Promise. No? Kasi hindi natin alam kung ano yung mga pinagagawa nila sa, sa buhay nila. Kung kayo, wala kayong trabaho sa mga bahay ninyo, at yung pinagagawa nyo ay mag-volunteer lang dyan sa mga mga ganyan-ganyan, eh, rumispeto din kayo sa mga taong may ginagawa, no? Para ano, para hindi kayo magkagulo, hindi tayo mag-away-away, or hindi tayo magsabunutan. Hmm? <laughs> Kasi talagang sinasabi ko sa inyo, pag paperwish yung buhay ko, magkakasagutan talaga tayo. Hmm? Di ba? So, ayun lang mga ano, mga vakwa, at kailangan natin mag-reaction talaga. Uh, 11 days na lang, butuhan na, yes! So, anyway, bumoto po kayo kung sino po talaga yung sa tingin nyo ay ang tamang iboboto. Hindi ko sinasabi sa inyo puto, iboto nyo si BBM dahil hate ko si Lenny. Ayoko po talaga kay Lenny. Kasi, meron akong mga dahil, kasi taga Mindanao ako, meron akong mga malalalim na dahilan kung bakit hindi ko gusto ang kanyang plataforma. So, peace! So, yun lang! Once again, this is I Know ang lagi nagpapaalala sa inyo na mahirap man ang buhay. Laging tandaan, manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. Bye!